Hi guys! My name is Jeann and welcome back to my YouTube channel. For today's video, may itatry akong isang product na matagal na akong curious gamitin kasi alas ko siyang nakikita sa TikTok and sa mga vloggers sa YouTube. So ito na yung araw na pinakahihintay ko. Sa wakas, matatry ko na siya ngayon kasi dumating na siya kanina lang. Ito siya, yung brow soap ng Kiss Beauty. Ito. Ayun nga, katulad ng sinabi ko, madalas ko siyang nakikita sa TikTok or sa mga vloggers sa YouTube. So, na-curious ako about it. Ayun, bago ako bumili nito, nanood muna ako ng mga reviews sa YouTube kung paano ba siya gamitin. And marami akong nakitang reviews and marami akong napanood na tutorials. Karamihan sa kanila kasi makakapal na talaga yung kilay. Pak na pak, mala Andrea Brillantes na. Pero maganda yung effects sa kanila kasi nga makapal na yung kilay nila. Naghanap ako ng review na medyo close sa kilay ko. As you can see, hindi naman ako nabiyayaan ng kapal na kilay and ito lang yung meron ako. Manipis lang talaga yung kilay ko. Kaya ako ginawa tong video na to is para malaman kung ano naman yung effect niya sa mga katulad ko na hindi naman binayayaan ng makapal na kilay. Ayan, simulan natin. So guys, itong 3D eyebrow styling soap is sa Shopee ko nabili and marami kang pwedeng pagpilian. Ito yung napili ko. Yung 3D Eyebrow Styling Soap by Kiss Beauty. Nabili ko to sa Shopee for only 30 pesos. Ito yung harap niya. Nasa likod yung instruction kung paano siya gamitin. And yung mga ingredients na ginamit. Bago ko to binili, meron akong unang in-add to cart, which is yung tag 99 pesos. So, di ko alam kung may kinalaman yung variant niya sa price kasi most of them like 30 pesos lang pero may isa dun na tag 99 pesos. May kasama siyang razor ba yun? Yung pang kahit sa kilay and yung mist, yung pang spray. Nung tinignan ko yung sa shop niya, meron din pala silang tindang razor na bukod and 8 pesos lang ang isa niya, 15 for 3. So, pag tatlo yung bibilin mo, 15 pesos lang siya. Nakita ko yun na lang yung binili ko. Ito, tsaka ito. So, 30 pesos plus 8 pesos, 38 lang siya. So, wala nga lang nung mist. Sabi naman sa instruction sa likod is pwede naman na tubig lang yung gamitin mo. So, ayun. Tip ko lang sa inyo na mas makakamura kayo kung bibili kayo ng ganito and ng solo na razor. 38 lang. So, nakatipid kayo ng 60 plus. So, ayun na nga. Palit lang siya. Para lang siyang posporo. Parang mas mahaba lang to ng konti. Pero hindi siya nagkakalayo sa posporo. Yung laki. So, pagbukas mo doon, may kasama na siyang spoolie. And, ito yung pinaka-product. Ganito lang siya kalaki. Nakalagay dito sa packaging niya is Kiss Beauty 3D Eyebrow Styling Soap. Colorless and lasting nature. Okay, buksan natin. So, ganito yung pagbukas niya. May slide lang. And, well, para sa akin, for 30 pesos, okay na yung laman niya. Sabi kasi nung iba, ang konti daw ng product sa loob. Pero, sa presyo niya, I think, tama lang. Pala, ano to? Nakalagay dito, 10 grams. Sabi dun sa instruction, wiwisikan mo lang naman siya ng tubig. Meron ako ditong spray. So, hindi to alcohol. Ano to? Tubig yung laman nito. Nilagyan ko. Try na natin. Okay. Excited na ako. So, yan. Sa mismong product to diba? Tama ba? Hindi yung mismong product yung i-sprayan. So, okay. Try natin. Pero nakita ko yung iba, ini-sprayan nila mismo yung product. Try muna natin. Kung effective naman siya, nang hindi na siya ini-spray sa mismong product, edi goods. Pero, ayan. Ayan guys. Nakita nyo ba? Hindi masyado. Anyway, unti-unti na siyang pumupunta dun sa spoolie. I think kailangan ko lagyan to. Kasi hindi siya masyado malapot eh. Ayan, ayan. Mas okay siya guys pagka i-spray mismo sa product kaysa sa brush lang.
So, ayan. Kita niyo naman, diba? Sana may wagang salamin. Oops. Hindi ko pala nakapakita yung mismong kilay ko. So, ito yung nalagyan ko ng konti and ito yung natural na kilay ko. Yung amoy niya pala guys, hindi ko alam kung mismong product yon or yung lalagyan. Medyo ano siya, alam mo yung amoy ng diaper na nabasa. Pero pag nandito siya, wala siyang amoy. Kapag dito mismo sa lagayan, may konting amoy siya na, yun nga, parang sana diaper. Para sa akin. Pero hindi naman siya ganun nakaka-bother. As in, sininghot mo, tsaka mo siya maamoy. Six months later. Eventually. So ayun guys, nalagyan ko na siya parehas. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko. Tayong-tayo yung mga higla ng buhok sa kilay ko. Parang hindi siya masyado halata sa camera. Gamit ako ng eyeshadow. Mas maging full siya tingnan. Hindi siya kita. Try natin yung eyebrow pencil. Parang ang taray naman. So, ayan guys. Ito yung after. Sorry. Hindi ako marunong masyadong magkilay pa eh. Meron naman nagbago. I-compare mo siya kanina sa kilay ko. Ayan. Konti lang yung nilagay ko na eyebrow pencil dyan na. Effective naman siya. Mukha siyang mas makapal. Nang hindi mukhang drawing. So, ayan guys. Makikita niyo naman. Mukha talagang mas makapal yung kilay ko. Unlike kanina, diba? Final thought ko is, ayun, effective siya. Maganda siya. Ngayon, masasabi ko na hindi lang siya sa mga makakapal na kilay effective. Gumagana rin siya sa mga katulad ko. Sa mga katulad natin na hindi ganun kakapal yung kilay. So, nare-recommend ko siya sa inyo. Dito ko na tinatapos yung vlog. Sana nakatulong kahit pa paano. Pero bago ako magpaalam sa inyo, like nyo naman tong video na to. If you haven't yet subscribed, make sure na mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel and click the notification bell for more upcoming videos. Thank you guys for watching and see you on my next video. Bye!